Akala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Magandang hapon po sa ating lahat. Simulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 2141. Pangasinan, let's play small tower heavily. Number 35, P5. Ibabalik po ulit natin ito para sa second winning number. Number is number 17, 17. Official draw results from the February 24, 2024 5PM draw are numbers 35 and 17. 35 and 17 and in that order. Congratulations